Daina nakadulag pa sa otoridad ang pansampulo sa most wanted person sa Bicol, si Wilson Olikino, 37 anyos kang barangay Balsa, Malinaw, Albay. Ginibo ang operasyon kang pinagsarong pwersa kang Malinaw Municipal Police Station, Regional and Provincial Intelligence Unit 5, sa barangay Balading kang parehong Banwaan, pasado alas 7 kasudmang aga. Sigun sa otoridad, naampang ang sospek sa kasong 15 counts of sexual assault. Community, nakikooperate yung community at nakikooperate na rin po yung family para po sa pag-aresto nitong suspect. Allegedly po, nangyari po ang pang-aabuso simula noong August 25, 2022 hanggang September 2022. Ang victim po ay nasa 12 taong gulang po noon. Sa impormasyon, minor de edad na kapamilya ang biktima kang sospek. Nangyari ang pangmomolestya pon bulan ng Agosto sundo Setyembre kang nakaaging taon sa harong mismo kang sospek sa barangay Balsa. Tutunong para po matugis, maaresto ang mga taong nagkasala sa batas, mga wanted person, para po matawan justisya sa mga biktima. And salamat din po sa mga tao sa komunidad, kasi po nakikikooperar sinda sa saindang suporta asintabang madali ta pong matukoy kung sain po nagtatago ini pong mga wanted person na pigahanap ta po. Sa presente, nasa kustodiya na kang Malinaw MPS ang sospek para sa magkakanigong disposisyon. Patanid kang otoridad sa mga magurang, perming reparoon asin bantayan ang saindang mga aki. Urog na ang aking babayi. 200,000 pesos kada kaso ang rekomendadong piyansa sa sospek o total na 3 milyong peso.